kayo na inggit. Masarap kami. Sarap na sarap. Koboy tayo, koboy. Muna nyo, no? Parang naghiwa-hiwalay yung lado sa bilang. Hindi mo masabi. Gusto mo sabihin kanina, hindi ko masabi. Pumba, puto ng pumba. Panseta. Black beans. Laurel. Pinya. Sibuyas. Bawang. Luya. Paminta. Oh. Paminta tapos lighter. Kailangan to. Hindi kayo makaluto kung walang lighter, ha? Laurel, pero yung logo niya parang fun. Oo, susogo. Kaya lang, medyo intik lang kasi ito kaya hindi kagaya sa atin. Ganyan ang tamang paghiwa ng luya. Hindi basta-basta kasi pag mali ang paghiwa nyo, iba yung lasa. Oh, yan. Naglalasang luya. Oh, ang galang luya. Tapos mahaluan ng dugo. Ang sumablay ka, yan. Hindi lang basta cooking show to, may tip pa kayo. Yan. Yung hiwain yung daliri. Oo. Kasi yung daliri, hindi lalabas na humba. Dinuguan na ba siya? Hindi lang umayan, dinuguan na. Yan. Ganyan. Pag naghiwa ng sibuyas, dapat pare-parehas. Yung kulay. Oh. Kita nyo, yan yung tamang paghiwa ng bawang. Pare-parehas. Oo, pare-parehas. Kulay. Kasi, pag may maliit, may malaki. Nako. Hindi masarap ang nila. Oo. Tapos, pag ilagay nyo dyan, medyo kan lang. Slow fire. Yan, lagyan ng mantika. Konti lang, mantika. Yan. Yan lang. Tsaka dapat pag magluto kayo to, dapat katabi ng rice cooker. Para pag... Para pag nagluto kayo, sabay nyo na yung kanin. Oh, yan. Oh. Yan. Yan lang. Yan tamang paglagay. At yung karne nyo yan, namumula-mula. Sa lahat ng bagay yung mamula-mula ang malupit. Kaya, oo. Ganyan lang ha, oh. Nakita nyo, oh. Oh, ito na ha. Oh. Bawang, sibuyas, laurel, paminta, at sponsor namin, Magic Sarap. May sponsor po kami, Magic Sarap. So ito yun ang konti yung medyo mamula-mula. Humba sa Bisaya. Pero sa Ilocano, kanto. Sumba. Ayan, tanggalin natin yung mantika. Kasi ito yung Pamprito. magpapa taba sa atin kasi on diet ka ngayon. Ayan. Dieta kami ngayon. Kaya yan. Wala lang unti masyado. Lulutuin niya yung sarili niya. Luya. Oh. Bawang. Sibuyas. Laurel. Oh, yan. Halo-halo na. Hindi naman punta niya. Oh. Sigurado to magagawa ko to kasi may kodigo ako sa sunod. Ganun lang. Shake.
Ito yung humba. Baka makalimutan yung humba. Tsaka pwedeng lagyan to ng puso ng saging. Oo. Oo. Gusto ng paminta. Ito naman, paminta. Yan. Okay. Mabango-bango. Yung pwede lang maamoy ng mga nanonood, maamoy nyo lang ako. Gugutumin kayo. Kaso di naman kayo bibigyan. Tsaka bawal maingit ha. Sa amin lang to. Oo, sa amin lang to. Hanggang takam-takam lang kayo. Salamat kay Harding. Kapatid ni Cardo. Oo. Ito naman sponsor namin, si Don Simon. Andan, hindi pwede si Don Pepot. Oh, hindi pwede si Don Pepot ha. Don Simon, oh. Yan, nakapokus ha. Don Simon. Sa konto, sa kay Magic Sarap, thank you sa sponsor. Magic Sarap ha. Konti lang binayad nyo, kaya baliktad yung pagka-video sa inyo. Ang mga imbis na tubig, ang ano mo, Pinya. Pinya. Ang pansabaw natin, pinya, si Don Simon. andan, hindi Don Pepot. Hindi Don Pepot na Don Simon. Amoy pa lang eh. Alam na this. Alam na dis. Oh. Yan. Si Don Simon na ah. Yun. Dito lang din sa palalambutin sa Don Simon. Okay. Ito na yung pinakamagandang vlog na nagagawa ko. kaya mag-subscribe na kayo. Kaya mag-subscribe na kayo, parang awan nyo. Hindi na nila ilagay yung So, si Magic Sarap, sponsor. si sponsor natin. Sponsor na kuripot. Kasi baka naman Magic Sarap dyan. Hindi lang sa Pilipinas yung produkto nyo ah. Saan ka pa oh? Tsura pa lang niya. Shit. Takam-takam. Itong rice cooker, tabi natin konti. Ganyan. Tapos takpan natin. Dapat yung takip medyo basa-basa. Kaya, Para cool. patuyo. Okay. Yan, tignan nyo na. Amoy pa lang, nako. Yan, kaya ibaliktad natin. Baliktad natin para yung lasa pumasok sa candy. Kay Boturan. Sa dami nang nagkukrusero ng mga Indonesian, titingnan nila yan kung nakumain sila doon. Oo. Tapos, Englishin natin konti, no? Yeah, kahit English kalabaw na. Haluin mo na rin. Oo, halo-haloin na. Amin na may import. Dagaan. Ang sabaw ni Don Simon. Ayan. Ito pa lambutin nung ng mga 30 minuto lahat, 30 minuto. Ano? 30 yan, 30. Saan ka pa? Amoy pa lang, nako. Lalagyan mo na yan. Susunod na nilalagay, toyo. Suka. Dato puti, baka ano naman dyan. Paramdam naman ka, dato puti. Kailangan dato puti. Kailangan dato puti, hindi pwedeng ibang suka ah. Dato puti lang. Hindi pwede si Dato Sulaiman. Dato sa layo, hindi pwede yan. Pwede. Dapat dato puti rin yung Pati itong Toyo. toyo, dato puti rin. Kasi, pag hindi dato puti, wala ibang mag-aaway. Mag-aaway sila. Dapat kambal. Parehas lang, dato puti yan dapat. Pwede mo na ilagay itong Itong black beans natin. Tanggalin yung tubig. Yan. Tsaka dapat yung relo black ha.
Kasi black beans. Kailangan yung relo ng luluto black din. Hindi pwedeng kasi. Naku, amoy pa lang. Alam na this. Alam na this. Ate Maria, hindi pwedeng mainggit yan. At Estrel, sensya na kayo. Denise. Limited edition lang ito na pagkain. Yan, takpan. Malambutin pa. Yan. Then, ano na to? Low fire natin. Yun. Nako, kasobran ng low fire natin. oh, ganon. Ganon. Bawasan lang. Oh, yan na. Ang itsura. Konting tiis na lang, mga tropa. At matitikpan na natin. Titikman na namin. Ay, namin pala. Hindi pala kayo, hindi kayo pasali. Amin lang. Matitikman na namin. Ang umba. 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 Yan. Umba, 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 umba. Yummy. Sarang namin, baka maubos nyo. Oh. Yan na ha, nakita nyo yung kulay. Walang daya yan. Walang daya ang kulay, mga kapatid. Baka sabihin nyo, tosino to ha? Hindi. Mas masarap pa sa tosino to. Amoy pa lang. Hindi nyo nga na matikman. Anong amoy? Kahit ako, hindi nyo kayang amoyin to. Wala pang, may isang recipe pa dito, ay may isang nalagay pa pagkatapos. Okay na yan. Natin lagyan. Huwag na lagyan. Pero pampasarap yun sana, sikreto eh. Oo, huwag na. Sakali na lang, saka na lang. Tingnan mo lang natin. Ito na yung ano na ito. Paganda kita. Okay. Tignan natin ang umba. Sarap. Ang lasa niya, ano? Namis-namis, asim-asim. Na hindi mo maintindihan, hindi mo may paliwanag. Na sobrang sarap. Yan na ha, oh, nakita niyo may itsura kung gaano kasarap. Oh. Tingnan niyo ha. Umba. Maraming rekado to. Yan, hindi niyo kayang gawin to, kami lang pwedeng gumawa to.